mag-evaluate lang may kay na-report na dili daw okay ang mga bata. Pero so far okay man yung mga anak. Okay man, nagkaroon lang sila ng persipon, bubugay. Pero sa pag ati man okay man ang mga Okay bata. man. Oh, importante rin may kadabulan ko sa akong mama. Dili mo din na sila pinod na anak sa kumbana ron. Okay mo lang eh. Kanang alam may papirmahan dito nga patuloy lang nga okay ang mga bata. Ay problema. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalik sa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat ibong Ayo, ma'am. Ay, buntag. Ma'am, dali yung balay ni Ma'am Jonape Orte. Ikaw ni Ma'am? SWD. Ah. Kanang naamong good, ibig mo lang for documentation na ha. Sila yung anak mo na matulog. Mag-evaluate ka mo. Kasi SWD mo, mag-evaluate lang mo kay na-report na dili daw okay ang mga bata. Kasi Nalam mo na daw sa report na hindi daw okay ang mga bata. Pero so far okay man yung mga anak. okay man, nagkaroon lang sila ng persipon, bubugay. Pero sa pag ati man okay man ang mga Okay bata. man. Oh, importante rin may kadabulan ko sa akong mama. Sabi mo, tabang-tabang ko kuan, batay na sa kong ngayaan, isulat ko mama, tabang ko pinda sa yung partner karong kuan. Ay bisita na namo kay daghan mo gud nakalalap nga bisitahon kanang may mga ano gani. Bisita na namo kay lang ba kung okay yung mga bata. Okay mo lang eh. Mura gid ko nang hinamin. Ito na wala man. Bago man kami diri nag kay wa pa mo tumituig ganun yung bagong partner kami. Imo ko niya ni anak. Anak man ako ni sa pangabana. Tapos ano lang ma'am kanang alam may papirmahan dito nga patuloy lang nga okay ang mga bata. Ay problema. Asa yung Ligo mo gud lang. ay naman ko anong good may magkuha lang ng picture para ano proof lang ba ni diri. Mahulog ka lang ga. Mahulog ka. Baba lang mo. Ini para paano nga nagsabi niya. Yeah, they love you so. The people Happy Mother's Day! Silang kasandong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ang nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin, inamasdan pati pagtulog mo. Bawal mo ba? At sa Bawal mo ba? Ano report? Ang dami ng tintuwa ng kasama mo. Happy Mother's Day! At sa Happy Mother's Day. Wala ko sa ilang talaga? Wala? Okay. Nais mo'y maging malaya. Report ka na. Report ka na. Labay Mga bata walang na magbago. okay. Wala din sa mga. Okay.
na-share message para sa inyo. Ay, biglang Happy Mother's Day, Junopi. Salamat sa mga araw na marami mga trial sa buhay. Lumalaban ka. At ang hinihiling ko lang, sana tuloy-tuloy na itong pagbabago mo. At kalimutan mo na yung lahat yung mga past mo na hindi maganda. Focus ka na sa pamilya mo at mahalin mo yung mga anak mo at saka yung asawa mo ngayon. Magpakabait ka na. Kalimutan mo na lahat-lahat yung mga bad memories. Growing up ka na, Jonapi. Tuloy-tuloy mo na itong pagbabago mo, alang-alang sa mga anak mo. At saka, sana naman, kalimutan mo na lahat yung mga sasakit na mga nakaraan. Focus ka na, growing up ka na, alang-alang sa mga anak mo at sa asawa mo. Mahal na mahal kita at saka yung mga apo ko. God bless you. nagbago, nung matigas ang iyong ulo. Ayaw nila'y sinuway mo. Happy Mother's Day. Ang saya kong maingot sa imong mama. Di mo man lang inisip na ang Dili ka makita niya. ginagawa ay para sa'yo. Pinangga kayo kasi mo mama mo. Salamat. Lagi ko na-expect ka ni Ma. Look, gali ko ganun din sa SWR. Salamat, Ma. Salamat ka. Doang yun sa mama magpagpula dito. Okay. Ma'am, wish ni mo, wish sa pagbago, tapos i-blow ang candle. Yay! Happy Mother's Day! Pasaylo amin sa prank. Okay, mama, happy ka karoon sa ipadala sa iyong mama. Okay. Namiss na yung mama, no? Sinangga kay kanina. Okay, happy Mother's Day. Thank you. And I love you so. The people ask me how I live till now. I tell them I don't know. I guess you understand how lonely life has been. That life began